February 8, 2023 nang maibalita ng CLTV 36 News ang problema ng mga residente sa Barangay San Miguel, Mexico, Pampanga hinggil sa isang poultry farm na nagdudulot ng sandamakmak na langaw at di kaaya-ayang amoy. Matapos ang 2 linggo, muli naming binisita ang naturang barangay upang kumustahin ang mga residente at alamin kung mayroon bang bagbabago buhat na maiparating ang isyu sa mga kinauukulan. Pero ang aming inabutan, kwento ng 60 taong gulang na si Demencio Tayag, hindi pa rin nababawasan ng mga langaw sa kanilang lugar. Dumating na raw sa punto na apektado na pati ang kanyang pangangatawan dahil sa nakakadiring peste. Bunsod nito ay huminto na raw muna siya sa pagtatrabaho. Sa sikmura po kasi yung parang bloated ako palagi sa amoy. Mahirap kumain, parang ayaw nang pumasok ng pagkain sa sikmura ko. Linuluha niya, isang kutsara, luluha. Pag nagpa-doktor ka, wala namang resulta. Yun nga lang talaga ang problema. Si Lola Feli Tayag naman nakatabing bahay ni na Tatay Demencio, nag-aalala para sa kalusugan ng kanyang mga apo. Opo, dahil hindi po nawawala ng asthmatic yung apo ko, siguro po gawa sa amoy, ganon. Nung isang araw po, pinawis siya ng tiis siya, 2 beses na nagsusuka. Masakit daw siya, siguro po yung mga bata hindi kayang amoy, ganon. Gumagastos din sila ng 500 pesos kada araw sa mga flypaper dahil napupuno agad ito kada oras at kailangang palitan. Ayan, ang dami-dami sa floor namin. Lagi ako nagpapatay. Agayin pa nakita ko sa inyong 2 wala pang ilang oras lang yung puno. Nakakailang kami ng isang araw na gano'n. Siyempre, isang gastos pa rin yung sir, di ba? Binibili po namin. Magkano isang 20 sa doon. O sa loob ng isang araw, nakakailang kami. Kagaya nun, wala pang kalahating, ng oras lang gano'n. Wala pang kalahating, punong-puno na. October 18, 2022, nang bigyan ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ng Mexico ang poultry farm owner ng 2 taong palugit upang isaayos ang problema. Ngunit panawagan ng mga residente, hindi na nila kaya pang tiisin ang nakakadiring sitwasyon sa kanilang komunidad. Baka kung hindi na po ko nadadatnan yan eh. 2 taon na yun, mamamatay na kami dito ha. Buti po kung madadatnan pa ako ng 2 buwan dito eh. Kaya araw-araw ganyan na lang ang sitwasyon po. 2 taon na yun, baka Tignan po, hindi ako makapagtrabaho. Gusto ko magtrabaho, hindi ako makapagtrabaho. Dadating ka pa po ng 2 years. Hindi na. Baka bukas o makalawa, hindi nyo na ako madadatnan dito eh. Ayon kay Arvin Siron, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer ng Mexico, patuloy sila nakabantay sa poultry farm at kung sakaling walang mahalap na solusyon ng may-ari, ay mapipilitan silang ipasara ito. Sa ngayon ay mayroon umunong susubukang bagong gamot ang poultry farm owner na siyang ipinagpaalam sa kanila upang gamitin sa pagdisinfect at pest control. Pinungo naman ng CLTV 36 News ang poultry farm upang mahingi ang kanilang panig, subalit hindi kami pinaunlak. Patuloy rin ang aming pagtawag at pagte-text sa kanila, subalit hindi pa sila sumasagot. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.